Morning guys, kami pupunta sa Philippine Embassy. Ayan. Yung aking motor nandyan sa loob ng container. Ayan. Diyan kami nagpaparking. Safety ang aming motor dyan. Ayan o. Ayan, ang kasama ko nakalabas na. Yung aming dalawa doon pa sa loob, pero umaandar na. Ayan. Ayan. Dito kami nagpaparking para safety ang aming motor. Yung isa hindi pa umaandar. Yung akin pinaandar ko na at saka yung kasama ko.